ating pinagparang mangaral, ating beloved elder, Brother Alvin Reyes. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord po. God bless po, beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier. Let us pray. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, marami pong salamat umalapang Jesus. Hallelujah sa katatapos na yugto na yung pinagpala at nilagisan umalapang Jesus. Mula sa mapapuring awitin joyful soul sa mga buhay na patutuo na inihayag ng mga pinagpaalang mga anak. Hallelujah sa mga papuring awitin umalapang Jesus. Hallelujah sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan, iyong binuhos ang iyong matamis at banal na presensya. Sa aming pagbibigay na aming kasapong bahagi tandog, patuloy mo kaming tinuturuan, malapang Jesus. Hallelujah, maging matapat at tinutulungan kami upang makasunod sa iyong banal na kalooban. At narito po kami umalapang sa pag-aaral ng iyong banal na salita. Subalit bago po ang lahat, kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya sa kalangitan. Kami po ay nagsisisi, umalapang Jesus. Patawarin mo po ako, umalapang Jesus. Patawarin mo kami, hallelujah. At kami hugasan, linisin ng iyong banal na dugumago sa krus ng Kalbaryo. Saga ng akin, mahal na Panginoon Jesus, wala po akong magagawa. Sa iyo lamang po ako umaasa. Ikaw po ang maglangis ng iyong banal na salita at buksan mo pang pangunawa kaisipan ng mga tagapakinig at samahan mo kami ng iyong kapangyarihan sa makapangyarihang pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, aming sama-samang sinasaway lahat ng mga demonyo ng hadlang, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At sa kapahintulutan lamang po na ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, ako po yung nagpapaabot ng pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pasasalamat at pagsamba ay nauukol lamang po sa ating pong nag-iisang Diyos na buhay, sa ating pong napagabait na pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Ang hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon, na mapagpalang umaga na po sa ating lahat sa pangalan po na ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus at atin pong ipinapaabot ang dobling paggalang at pagbati po ng magandang umaga sa ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. At lagi po nating inaalala po mga minamahal ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin na ating pong beloved Mama Dear, ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda, at maging sa kanila pong mga beloved children, grandchildren, great-grandchildren, grandchildren-in-law to the whole beloved Almeda family, sa ating pong mga beloved elder na ating pong kapiling po, praise the Lord po, sa ating pong beloved preacher, sa ating pong mga beloved pastoral worker, amen, sa ating pong beloved ordained preacher, sa kanila pong beloved daughter, sa ating pong mga minamahal na mga bisita, ating mga minamahal na beloved viewers, amen, sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mapagpalang umaga po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At tayo na po, mga minamahal, ay dumako na po sa ating pong pag-aaralan sa umagang ito, mga minamahal. Amen. Ating pong pamagatan, mga minamahal. Amen. Ang titulo po na ating pong pag-aaralan ay A Man Need the Spirit of God. Amen? Kailangan ng tao ang Espiritu ng Diyos. Amen? Kailangan ng tao ang Espiritu ng Diyos. Sapagkat ang tao, mga minamahal, amen? Ang tao naghahanap ng kanyang ikabubuti. Amen? Naghahanap, ginagawa ang lahat ng paraan upang mapabuti ang kanyang kalagayan. Subalit, sabi nga po, mga minamahal, ano mang gawin ng tao, mga minamahal, amen, pagyamanin niya ang kanyang sarili, mga minamahal, amen, subalit walang Espiritu ng Diyos, siya ay dukha sa harapan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kahit kailangan, mga minamahal, ng tao ang Espiritu ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Palakpakan po muna natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Tayo po, mga minamahal, ay
magsikap po tayo mga minamahal, 1 oras na lamang po mga minamahal, amen. At talagang mamaya-maya ng konti, talagang umaga na po, maliwanag na po mga minamahal, amen. Atin pong basahin mga minamahal, amen. Bakit kailangan ng tao ang Espiritu ng Diyos? Aklat ng Santiago 2:26 at Roma 8:16. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. Dito po sa Aklat ng Santiago, Kapitulo 2, versikulo 26, ganito po sinasabi, sapagkat kung paanong ang katawan na walang espiritu ay patay, ay gayon din ang pananampalataya na walang gawa ay patay. Amen, praise the Lord. Dito po sa Roma 8, Sa talata aklat po ng- ay 16. sa Aklat ng Roma, Kapitulo 8, versikulo 16. Amen, praise the Lord. Ang Espiritu rin ang nagpapatotoo kasama ng ating Espiritu na tayo mga anak ng Diyos. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Amen. Sabi ng ating nabasa, sapagkat kung paanong ang katawan na walang espiritu ay patay. Amen. Kung walang espiritu ng mahal na Panginoon, ang isang tao, siya po ay patay. Bagamat siya ay buhay, amen, siya po ay patay sa harapan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sinabi ng Roma 8:16, mga minamahal, ang espiritu rin ang nagpapatotoo kasama ng ating espiritu na tayo'y mga anak ng Diyos. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kaya't ang taong may espiritu ng Diyos, pinagpalang lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Kaya't sa mga patutuo natin, mga minamahal, maririnig po natin, mga minamahal. Amen. Sa mga rapists, amen. Mga killers, mga minamahal. Amen. Mga magnanakaw, mga minamahal. Amen. Nung sila po, mga minamahal, ay nabautismuhan sa tubig sa pangalan ni Jesus. Amen. Sila po'y binagong lubos ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Lahat ng mga may karamdaman, matitinding karamdaman, hindi basta-basta karamdaman, mga ketong, amen, mga pilay, mga bingi, mga pipi, mga bulag, mga minamahal, amen. Yan po, mga minamahal, ay pinagaling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hindi lamang yan, mga minamahal, amen. Maging yung mga wala ng buhay, amen. Wala ng buhay, yung mga patay, mga minamahal, amen. Sa literal, mga minamahal, amen. Nung nilihan ng ating pong dearly and beloved parents in the Lord, amen. Sa pangalan ni Jesus, muling binuhay ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Walang espiritu ng Diyos, tayo po ay patay. Amen. Ibig sabihin, pupulutin tayo sa impyerno, mga minamahal. Amen. Kahit napakahalaga na meron espiritu ng Diyos ang isang tao, mga minamahal. Amen. Upang siya po, mga minamahal, ay maging tagapagmana ng buhay na walang hanggan, maging anak ng Diyos. Amen. Sapagkat hindi lahat sinasabi ng banal na kasulatan na bagamat tayong lahat ay nilikha ng Diyos, mga minamahal, hindi lahat ay binigyan ng karapatang maging tunay na anak ng Diyos. Amen. Aklat ng 1:12, mga minamahal, tatapwat ang lahat ng sa kanya'y nagsitanggap ay pinagkalooban niya sila ng karapatang maging mga anak ng Diyos. Sa makatuwid bagay ang mga nagsisisampalataya sa kanyang pangalan. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay 2 Korinto, kabanata po ay 5, talata po ay 17, kaya't kung ang sino man ay na kay Kristo, siya'y bagong nilalang, ang mga dating bagay ay nagsilipas na. Narito sila'y pawang naging mga bago. Amen. Kahit kung tayo ay na kay Kristo, bagong nilalang na po tayo, mga minamahal. Amen. Yung ating dating pagkatao, wala na, mga minamahal. Amen. Tayo na po ay nilinis ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus, ng kanyang banal na dugo. Amen. Sabi nga po, yung human nature, mga minamahal, na nagkukumit ng sin at namamatay, mga minamahal, inalis na ng ating dakilang Diyos. Amen. Binago na po tayo ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. At bilang anak ng Diyos, mga minamahal, at bilang may espiritu ng Diyos, makikita sa atin ang bunga, ang siyam na bunga ng espiritu. Amen. Aklat ng Galatia 5:22 hanggang 23, ako na lamang po magbabasa. But the fruit of the Spirit is love, joy, peace, long-suffering, gentleness, goodness, faith, meekness, temperance. Amen. Against such
there is no law, mga minamahal. Amen? Ibig sabihin, mga minamahal, amen? Sinasabi ng banal na kasulatan, amen? We are over and above the law, amen, of sin and death. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Dahil tayo may Espiritu ng Diyos, mga minamahal. Amen. Sinasabi, mga minamahal, amen, kung ang Diyos ay kakampi natin, sino ang laban sa atin? Amen. Meron tayong Espiritu ng mahal na Panginoon. Amen. At Mateo 16:18, at sinasabi ko naman sa iyo na ikaw, Pedro, at sa ibabaw ng batong ito ay itatayo ko ang aking iglesia, at ang mga pintuan ng Hades ay hindi magsisipanaig laban sa kanya. Amen? Kung tayo po ay may Espiritu ng Diyos, sino ang laban sa atin? Kung kasama natin ang mahal na Panginoon, amen, maging ang impyerno, sabi mga minamahal, hindi makapananaig sa atin. Amen? Kung ang impyerno ay hindi makapanaig sa atin, ay mas lalo si Satanas hindi makapanaig sa atin. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen? Maliban na lamang, mga minamahal, kung pahintulutan natin, mga minamahal. Amen? Sa anong paraan? Katulad ngayon, tayo po ay nag-o-overnight, mga minamahal. Amen. Tayo po ay nakikinig, nag-aaral ng salita ng mahal na Panginoon. Amen. Sinasabi nga po, mga minamahal, invento ng mahal na Panginoon ang tulog. Amen. Subalit, yung antok, mga minamahal, yung pipikit-pikit ng ating mata, gawayan ng kaaway, lalong-lalo na oras ng pag-aaral ng salita ng mahal na Panginoon, tayo ating tutulugan, mga minamahal, amen. Sinasabi ng banal na kasulatan, mga minamahal, hindi makapananaig ang gawa ng kaaway, maliban kung pahintulutan ng isang Kristiyano yan, mga minamahal, amen. Kung pahintulutan natin, mga minamahal, amen, na tayo po ay makakatulog tayo, mga minamahal, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kung mahina tayong pumalakpak, mahina tayong sumigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord, hindi lalayas, hindi tatakas ang demonyo ng antok, mga minamahal. Amen. Hindi tayo pagpapalain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Pagpapalain po tayo ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Isang patutuo, mga minamahal. Amen. Ang kapatid ng isang Kristiyano, yung kanyang kapatid, kinidnap, dinala sa impyerno, mga minamahal. Amen. Nung kinidnap, nawala, pumunta sa ating pong beloved pastor, mga minamahal, nagsumbong, mahal na pastor, ang aking kapatid, nawala. Ano sabi natin mo, beloved pastor? Magpuri tayo. Amen. Nagpuri, mga minamahal. Isang oras, nagpupuri, biglang dumating. Amen. Yung kanyang kapatid, nasa gate, mga minamahal, nagpatutuo. Sabi niya, mga minamahal, galing ako kinidnap ako ng demonyo, dinala ako sa impyerno. Subalit nang narinig nila, nagpupuri na ang Jesus Miracle Crusade International Ministry, biglang nanginig si Satanas. Mga minamahal, anong sabi? Pakawalan nyo ng batang yan. Amen? Pakawalan nyo ng batang yan. Nagpupuri na ang taga-Jesus Miracle Crusade. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Amen. Kaya napakahalaga, mga minamahal. Amen? Meron tayong Espiritu ng Diyos. Amen? Meron tayong kapangyarihan, mga minamahal. Amen? Katulad na lamang, mga minamahal. Amen? Si Propeta Eliseo, mga minamahal. Amen? Ang Syria, sabi nga po, mga minamahal, mababasa po natin yan sa ikalawang hari, kabanata 6:11, mga minamahal. Ang Syria, nagtataka, mga minamahal, ang hari ng Syria ay bakit hindi sila, mga minamahal, manalo-nalo, hindi sila hindi sila nagwawagi, mga minamahal, sa mga taga-Israelita. Ang Israelita, mga minamahal, kakaunti silang bilang. Subalit ang mga taga-Syria, mga minamahal, napakarami. Subalit nagtataka ang Syria, mga minamahal, sapagkat yung mga daan, mga minamahal, amen, yung mga daan na mayroong mga patibong para sa mga Israel, mga minamahal, amen, ay nalulusutan, mga minamahal, amen, ay napagtatagumpayan nila yan, nadadaanan nila ng sila'y ligtas, mga minamahal. Alam ng mga taga-Israel yung safe na daan at yung hindi safe na daan, mga minamahal, amen. Kahit sinabi po, mga minamahal, ari ng Syria, mga minamahal, miniting niya yung kanyang mga tauhan, mga minamahal. Meron bang isa dito, sabi niya, na traidor, na
kasapi sa Israel, ng hari ng Israel. Sinabi ng mga taga-Syria, wala po mahal na hari. Bakit? Sabi, kasi si propeta Eliseo. May propeta ang Israel, mahal na hari. Sabi ng hari ng Syria, mga minamahal, kunin nyo si Eliseo. Kunin nyo si propeta Elisha, mga minamahal. Amen? Pinapakuha, mga minamahal, pinapakidnap ng hari ng Syria. Dumating ngayon, mga minamahal, napakaraming sundalo doon sa kinaroroonan ni Prophet Elisha. Nakita ni Gehazi, mga minamahal, amen? Natakot siya. Sabi ng natakot, sabi, napakarami nila, Panginoon. Sabi ng ni Gehazi, sabi ni Elisha, mga minamahal, huwag kang matakot. Nanalangin si Prophet Elisha, mga minamahal. Dinilat yung kanyang third eye, mga minamahal. Amen. Pagdilat ng third eye, nakita niya, mas marami pa palang anghel, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Kahit kung meron tayong Espiritu ng Diyos, mga minamahal, amen, kasama po natin lagi ang ating dakilang Diyos. Gaano man karami, amen, yung mga pagsubok nating pinagdaraanan, gaano man ito kabigat, mga minamahal, amen, gaano man tayo, mga minamahal, amen, yung mga ating mga karamdaman, mga minamahal, amen, manalangin lamang po pala tayo sa ating dakilang Diyos, magpakumbaba, mga minamahal, amen, sapagkat meron tayong Espiritu ng Diyos, meron tayong karapatan, meron tayong authority, mga minamahal, ibinigay mismo ng ating dakilang Diyos, amen, na sa oras na tayo tumawag, amen, hindi tayo pinahihiya sapagkat siya ang Diyos ng pag-asa na hindi humihiya. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Kaya gaano man kalaki ang ating mga problema, mas malaki ang ating Diyos. Amen. Gaano man karami, amen, gaano man kabigat ang ating mga dinadala, kayang-kayang pag-aanin ng ating dakilang Diyos. Amen. Sino bang ating pong pinakamalaping Jesus? Siya po ang lumikha ng langit, ng lupa. Amen. Siya yung nagpagaling ng ating mga karamdaman. Amen. Siya yung nagpala sa atin, nagbigay ng trabaho sa atin, mga minamahal. Amen. Naglagay sa atin sa posisyon. Kung ano man tayo ngayon, ang mahal na Panginoon ang nagbigay sa atin. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At dito po, mga minamahal, sa Mateo 17, talatay 16, mga minamahal. Amen. Meron po dito, mga minamahal, hanggang 21 po, ang ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Pinagaling niya may sakit, mga minamahal. Amen. Sapagkat hindi mapagaling ng kanyang mga alagad, kaya't dinala sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Siya po ay inaalihan ng demonyo, mga minamahal. Amen. Sabi ng mga alagad, mga minamahal, bakit hindi namin mapalayas ang masamang espiritu, mahal na Panginoon? Subagot ang ating dakilang Diyos sa Mateo 17:21, datapwat ang ganito'y hindi lumalaban kundi sa pamamagitan ng panalangin at ayuno. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! May espiritu tayo ng Diyos, mga minamahal, kailangan pa rin natin ng ayuno. Kailangan pa rin po natin manalangin. Amen? Every day, mga minamahal. Sabi nga po, magsipanalangin tayong walang patid. Amen. Kaya't hindi po natin dapat takasan ng ayuno, mga minamahal. Amen. Marami, mga minamahal, natatakot mag-ayuno, mga minamahal. Amen. Hindi dapat kinakatakutan ang ayuno. Ang ayuno po ay hindi nakamamatay. Amen. Walang namamatay sa ayuno sa mga taga-Jesus Miracle Crusade International Ministry. Saan namamatay? Sa pagkain, bloating. Pagkatapos mag-ayuno, 3 araw, 5 araw, mga minamahal, hindi napigilan ng sarili, mga minamahal, kumain ng marami, nag-bloating. Amen. Natapos ang buhay, mga minamahal. Amen. Mayroong mga proseso yan, mga minamahal. Amen. Yan po ay ituturo sa atin ng ating pong beloved ordained preacher, mga minamahal. Ating i-guide po nila tayo kung paano po yung tamang paraan
ng pag-aayuno at tamang paraan ng pag-take ng breaking, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! At sa Marcos 4:39-40, mga minamahal, amen, sinasabi po dito, at gumising siya at sinaway ang hangin at sinabi sa dagat, pumayapa, tumahimik ka, at humimpil ang hangin at humusay na totoo ang panahon. At sinabi niya sa kanila, bakit kayo natatakot? Wala ba kayong pananampalataya? John 14:12, mga minamahal, katotohanan sinasabi ko sa inyo, ang sa akin ay sumasampalataya, ay gagawin din naman niya ang mga gawang aking ginagawa, at lalong dakilang mga gawa kaysa sa rito ang gagawin niya, sapagkat ako'y paroroon sa Ama. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Kaya ang ating pong dearly and beloved parents in the Lord, ating pong beloved pastor, talagang kung todo sa ayuno. Amen? Madalas mag-ayuno, mga minamahal. Amen? 90 days, 100 days, mga minamahal. 30 days, 60 days, mga minamahal. Amen? Kaya't maging yung kapatiran natin na nasa impyerno na, mga minamahal. Amen? Yung katawan nasa ospital, comatose. Ito po yung biktima, mga minamahal. Amen? Ng aksidente. Yung kanyang ulo tumama sa poste. Amen? Anong dahilan, mga minamahal? Dahil siya po ay nanlamig, nag-backslide, mga minamahal, amen, hindi na po dumadalo, amen, at sumasayaw na po ng mga sayaw na makasanlibutan, amen. Nakikipamatok na po kung ano ang galaw ng sanlibutan, ganun na rin ang kanyang galaw. Kung ano ang uso sa sanlibutan, yun na rin ang kanyang ginagawa, mga minamahal, amen. Merong bagong dress, kung anong get up, itsura ng buhok, mga minamahal, ginagaya. Amen. Kaya't anong resulta? Pinaalalahanan ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Nabawasan yung kanyang utak, mga minamahal. Amen. 1/4, mga minamahal. Amen. Ang nabawas. Anong sabi ng pulis? Malabo ng mabuhay. Bakit, mga minamahal? Napasukan na ng buhangin yung kanyang utak, mga minamahal. Amen. Talagang durog-durog, mga minamahal. Amen. Subalit, mga minamahal, napakabuti ng ating dakilang Diyos. Mga minamahal, amen. Sa patutungan ng ating kapatid, doon sa impyerno, yung ginagawa niya dito sa ibabaw ng mundo, sabi niya, sumasayaw siya dito, mga minamahal, sumasayaw din siya doon sa impyerno. Amen. Subalit yung kanyang sayaw, mga minamahal, amen, hindi siya tumitigil. At sa pag pinalulundag, mga minamahal, amen, ang dinadapuan niya, yung matutulis na tinik, mga minamahal, ang hahaba, mga minamahal, ilang inches yun, mga minamahal, mga limang pulgada, mga minamahal, 5 inches, mga minamahal, amen. Napakasakit, nararamdaman niya ang sakit, mga minamahal, amen. Kaya't kailangan natin ng Espiritu ng mahal na Panginoon, amen. Kaya't mga minamahal, amen, ang ating dearly and beloved parents in the Lord, mga minamahal, litrato, amen, litrato ng kapatid na ito, mga minamahal, amen, ipinadala sa ating pong beloved parents in the Lord. Nilihans, sa pangalan ni Jesus, mga minamahal, amen, pagkalihans, yung kapatid natin na nasa impyerno, mga minamahal, may malaking kamay na kumuha, amen, ibinalik siya ng ating dakilang Diyos. Muling binuhay, amen. Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Sabi nga po, kung ang mahal na Panginoon, kung ang Diyos ay nasa atin, sino ang laban sa atin, mga minamahal? Amen. Even the gates of hell, mga minamahal, hindi makapananaig sa atin. Si Satanas pa kaya, mga minamahal? Amen. Kayang-kaya natin, mga minamahal. Amen. Dahil sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Aklat ng Lucas 10:19 hanggang 20, ating pong basahin. Amen. Amen, praise the Lord. Dito po sa aklat ng Lucas, Kapitulo 10, versikulo 19 hanggang 20. Ganito po sinasabi, narito binigyan ko kayo ng kapamahalaan na inyong yurakan ang mga ahas at mga alakdan sa ibabaw ng lahat ng kapangyarihan ng kaaway at sa anumang paraan ay hindi kayo maano. Gayon may huwag ninyong ikagalak ito na ang mga espiritu ay nagsisuko sa inyo, kundi inyong ikagalak na nasusulat,
ang inyong mga pangalan sa langit. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Subalit sabi nga po, amen, kung nagsisisuko sa atin ang kaaway, nakapagpapalayas tayo ng mga masamang espiritu, nakapagpapagaling tayo ng may sakit, mga minamahal, amen. Subalit sabi nga po, wag daw ito yung ikagalak natin. Ang ikagalak natin, mga minamahal, amen, yung ating pangalan nakasulat na po pala sa langit, amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Meron pong katibayan, mga minamahal, amen. Kaya't hindi po sayang yung ating mga ginagawa, amen. Yung mga ilang oras nating pagpupuri sa ating pong pinakamamahal na Panginoon, ito lamang yung pag-iipon natin ng kayamanan sa langit, amen. Hindi tayo nag-iipon ng kayamanan sa lupa, doon sa langit ang ating kayamanan, amen. Yung kayamanan dito po, mga minamahal, sa lupa, amen, yan po ay alikabok lamang sa harapan ng ating dakilang Diyos, mga minamahal, amen. Alikabok lamang yan sa harapan ng ating dakilang Diyos. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kaya't napakahalaga na ang bawat tao ay may Espiritu ng Diyos. Amen? Upang meron siyang kapangyarihan. Amen? Hindi siya mapunta sa impyerno, mga minamahal. Amen? At kailangan, mga minamahal, ang Espiritu ng mahal na Panginoon, kailangan nating mapanatili. Sabi nga po, mga minamahal, ating basahin, aklat ng unang Tesalonica, ako na po magbabasa, 5:19, quench not the Spirit. Huwag din niyong patayin ang ningas ng Espiritu. Amen? Upang manatili sa atin, mga minamahal. Amen? Ang Espiritu ng Diyos. Amen? Ito po pala, ang Espiritu ng Diyos ang magdadala sa atin doon sa langit. Amen? Palakpakan natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kung meron tayong Espiritu ng Diyos, hindi tayo matutulog. Amen. Sapagkat sinasabi, ang sa Diyos ay nakikinig ng salita ng Diyos. Amen. Ang hindi sa Diyos, mga minamahal, hindi nakikinig. Amen. Ibig sabihin, baliwala. Amen. Subalit nakalimutan ng iba, ito po ay buhay. Amen. Kung hindi natin, sabi nga, ang tao ay hindi lamang nabubuhay sa pagkain, sa tinapay, mga minamahal, kundi doon sa salita na lumalabas sa bibig ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kahit kailangan nating pakainin yung ating pong mga kaluluwa, mga minamahal. Amen. Kung hindi natin pakainin, mga minamahal, amen, mangangangayat yan. Amen. Mangangangayat. Magiging malnourished tayo, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ano po ang gagawin natin upang huwag mamatay ang ningas ng Espiritu, mga minamahal? Lagi tayong dumalo sa gawain ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Hindi lamang dadalo, kailangan maaga sa pagdalo sa gawain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Upang maka-join pa tayo, makasama pa sa pagpupuri, mga minamahal. Amen. Sa pagpupuri, sinasabing may kapangyarihan, mga minamahal. Amen. Kung tayo po, mga minamahal, ay napunta lang dito sa gawain ng mahal na Panginoon, dumalo lamang. Amen. Subalit, late na tayong dumating. Amen. Sapagkat meron tayong inuunang iba. Amen. Pagdating ng Biyernes, pagdating ng Miyerkules, mga minamahal, inuuna natin ang iba, mga minamahal. Amen. Kung ang tao, mga minamahal, amen, ay gumagawa ng paraan upang mapabuti ang kalagayan niya, amen, sa sanlibutan niyan, amen, mas lalo tayo, mga minamahal, amen. Mas lalo nating gawin ang lahat upang mapabuti yung ating kalagayan. Kailangan natin ng Espiritu ng Diyos. Amen. Hindi lamang tayo pupunta dito, mga minamahal. Amen. Upang, sabi nga, maupo lamang, mga minamahal, kailangan natin sikapin maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Hindi natin maramdaman, dumalo nga tayo, mga minamahal. Amen. Dumalo nga tayo sa gawain ng mahal na Panginoon. Hinanap lamang natin si kumpare. Hinanap lamang natin si kumari. Nakipagkwentuhan lamang tayo. Amen.
O kaya pumunta tayo sa doon sa likod, kumain lamang tayo, mga minamahal. Pagkatapos umalis na, wala rin, mga minamahal. Amen. Hindi rin tayo nagkapagpuri, hindi rin tayo nagpapasalamat. Hindi natin napasalamatan ang ating dakilang Diyos. Amen. Isipin natin, mga minamahal, nasaan kaya tayo kung wala ang mahal na Panginoon? Amen. Meron kaya tayong ganitong kalagayan, mga minamahal? Meron kaya tayong magandang higaan? Amen? Yung iba, may waterbed? Amen? Meron kaya tayong mga luxury car? Amen? Hindi masamang yumaman sapagkat ipinanalangin na yan ng ating pong beloved parents in the Lord na tayo pagpalain ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Amen? Subalit, huwag naman pong ibigay lahat ng ating panahon. Amen. Sa mga bagay na nasa sanlibutan, mga minamahal. Amen. Sapagkat meron pa tayong buhay pagkatapos ng buhay sa ibabaw ng mundo. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Upang wag mamatay ang ningas ng Espiritu, mga minamahal. Dumalo lagi, mga minamahal. Wag mag-absent, mga minamahal. Amen. Huwag mag-absent, mga minamahal. Miyerkules, Biyernes at Linggo. Sabi nga po, maging sa Bible study, daluhan po natin, mga minamahal. Amen. At maghayo tayo, mga minamahal. Amen. Maghayo tayo, mga minamahal. Amen. Yung sa trabaho natin, bakit hindi natin mahayuan yung mga ka-workmate natin, mga minamahal? Amen. Yung ating pong mga kapitbahay, unang-una, ating mga loved ones, mga minamahal. Amen. O mga minamahal, kailangan ilaw tayo ng sanlibutan, mga minamahal. Amen. Ipakita natin, kailangan makita sa atin yung bunga ng Holy Spirit, yung 9 fruits, mga minamahal. Amen. Kailangan, mga minamahal, amen, ipakita natin na tayo po ay totoong binago na ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Maari siguro sa bahay natin, mga minamahal, amen, yung ipinakikita natin sa ating mga magulang ay ganun pa rin. O kaya sa ating mga loved ones, mga minamahal, amen. Kung ano yung dating tayo, siguro, yung iba nariringgan pa rin nagmumura, mga minamahal. Yung iba, pagdating sa bahay, amen, nakasando na lang, nakashorts, mga minamahal. Ilaw tayo ng sanlibutan, mga minamahal, amen. Kung mawala ng alat, sabi nga po, wala na tayong silbi, mga minamahal, amen. Itatapon na rin tayo, mga minamahal, amen. Kung hindi tayo magbunga, sabi nga, mga minamahal, amen, panggatong na lamang tayo, mga minamahal. Hindi tayo napapakinabangan sa ubasan ng mahal na Panginoon. Amen. Sabi nga po, lahat manggagawa, mga minamahal. Amen. Lahat binigyan ng tungkulin ng mahal na Panginoon. Amen. Iba yung tungkulin dito sa loob, meron din tayong tungkulin sa labas. Amen. Dito sa loob, binigyan ng ministeryo, amen, maging mga awit, maging mga beloved choir, beloved instrumentalists, beloved helps of the church, mga minamahal, pagdating sa labas, hindi pa tapos yung ating tungkulin. Amen. Hindi po natatapos dito sa loob. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord! Yung ating pong pinag-aaralan, mga minamahal, ito po yung paano hindi mamatay yung lingas ng Espiritu at hindi mawala yung Espiritu sa atin, mga minamahal. Amen. Kung hindi natin gawin yung ating tungkulin, mag-grave ang Holy Spirit. Iwanan natin yung ating mga tungkulin bilang mga awit. Akala po ba natin, mga minamahal, hindi nag-grave ang Holy Spirit sa ginawa natin? Nag-grave, mga minamahal. Amen. Nalulungkot, mga minamahal, kahit umaalis. Pansinin natin, mga minamahal, yung mga bumaba, mga minamahal. Amen. Tanungin natin, masaya ba sila, mga minamahal? Amen. Tanungin natin, mga minamahal, yung iba, tinanong ko, mga minamahal, kung anong pakiramdam nila. Alam niyo po yung sagot nila, mga minamahal, nakakaramdam daw sila ng takot. Amen. Dumarating daw sa kanila yung takot, mga minamahal, yung mga panganib sa mga kapaligiran, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Kung meron tayong Espiritu ng Diyos, mga minamahal, wala tayong takot. Amen. Anong meron sa atin? Kapangyarihan. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon. Merong mga rapists, kidnappers, mga minamahal. Amen. Killers. Anong isisigaw natin? Hallelujah, praise the Lord. Be frozen in Jesus' name. Amen. Mapuprosen sila. Meron tayong kapangyarihan. Meron tayong Espiritu ng Diyos, kaya wala tayong takot, mga minamahal. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon. Everybody shout, praise the Lord!
Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Kung tayo po magminamahal, amen, ay malakas talaga sumigaw, hindi tayo antukin. Amen? Kung tayo po magminamahal, amen, kung ating napapanatili yung ningas ng Espiritu sa atin, mga minamahal, hindi tayo makakaramdam ng pagkabagot. Sapagkat sabi nga, makikita sa atin yung 9 fruits of the Holy Spirit. Nasa gawain tayo, hindi tayo mababagot. Mas tuwang-tuwa pa nga tayo, mga minamahal. Amen? Mas gusto pa nga natin matagal. Amen? Ang gawain ng mahal na Panginoon. Amen? Wag lang, sa preaching talagang may binigay na oras sa atin. Amen? Talagang 30 minutes lamang tayo, mga minamahal. Amen? At sa pagbibigay, kailangan ibigay natin mas lalong kagalakan. Sabi nga po, mga minamahal. Amen? Mas nagagalak yung taong nagbibigay, mga minamahal. Amen? Kung hindi tayo magbibigay, mga minamahal, malungkot ang Holy Spirit. Amen. Kaya't yung taong malungkot, mga minamahal, nag-grieve ng Holy Spirit, magiging malungkutin. Amen. Mawawala yung kagalakan. Maging sa pagtulog, mga minamahal, mawawala. Amen. Yung kanyang pagkaantok, mga minamahal. Amen. Hindi katulad, mga minamahal, kung masaya tayong nagbibigay sa mahal na Panginoon. Amen. Hindi lang yung ating ikasampung bahagi handog, maging yung ating mga oras, mga minamahal, ibinibigay natin ng masaya sa mahal na Panginoon. Amen. Hindi tayo nagrereklamo, hindi tayo nagbubulong-bulong, mga minamahal. Sabi nga po, na kapag may pinagpalang mga kapatid, amen, hindi naman totoo yan. Sabi, yung iniiwasan, mga minamahal, yung crab mentality. Amen. Kailangan wala tayong crab mentality, yung naghihilahan, mga minamahal. Kailangan kung pinagpala ang kapatid natin, makalak tayo, matuwa tayo kasi pinagpala siya, mga minamahal. Amen. Ipanalangin natin, mahal na Panginoon, pagpalain mo rin ako. Amen. Hindi yung hindi tayo natuwa, ikinismis pa natin. Amen. Palakpakan po natin ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Kapag hindi na tayo dumadalo, mga minamahal, amen. Sinasabi ng ating napag-aralan, amen. Yung 7 espiritu na mas masama, mga minamahal, amen. Alalahanin natin, mga minamahal, nandyan lang sa limbo-limbo, mga minamahal, yung lumayas na espiritu sa atin, amen. Naghihintay na manlamig ang Kristiyano. Naghihintay na ang Kristiyano hindi na dumalo. Naghihintay na ang Kristiyano hindi na magbigay, hindi na magsuot ng may kabanalan. Amen? Papasok muli yung masamang espiritong yan at magsasama ng 7 na mas masama kesa sa kanya. Kaya't mas nagiging malala ang kalagayan. Amen? Kahit kung tayo hindi na nakakadalo, mga minamahal, amen? Nariyan ang paalala ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen? Tayo po'y tumayo, mga minamahal. Amen? Ating awitan ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Joyful po tayo, joyful. Ating pong ipagpag yung ating pong inaantok na diwa, mga minamahal. Amen? Wala pong luluhod. Amen? Tayo po tayo, mga minamahal. The Spirit of the Lord is great and mighty. The Spirit of the Lord is my victory. The Spirit of the Lord is great and mighty in me. The Spirit of the Lord is great and mighty. The Spirit of the Lord is my victory. The Spirit of the Lord is great and mighty in me. Greater is He that is in me than he that is in the world. I am more than a conqueror by the power of His word. Of His word. Spirit of the Lord is great and mighty. The Spirit of the Lord is my victory. The Spirit of the Lord is great and mighty in me. In the name of Jesus, I can do anything by the power of His Spirit, through the one who strengthens me. Within me, the Spirit of the Lord is great and mighty. The Spirit of the Lord is my victory.
The Spirit of the Lord is great and mighty in me. Greater is He that is in me than he that is in the world. I am more than a conqueror by the power of His word. Of His word, the Spirit of the Lord is great and mighty. The Spirit of the Lord is my victory. The Spirit of the Lord is great and mighty in me. Great and mighty in me. Great and mighty in me. Amen. Palakpakan po natin ang malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. At talagang magising na po tayo mga minamahal. Amen. Lahat ng ating pong mga minamahal na mga bisita, mga minamahal beloved viewers, amen, kailangan natin ng Espiritu ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Amen. Upang tayo po, mga minamahal, amen, ay makalaya. Amen. Makalaya sa gawa ng kaaway. Tayo maging tagapagmana ng buhay na walang hanggan at hindi tayo mabulid doon po sa dagat-dagatang apoy, mga minamahal. Amen? Kaya't atin po, mga minamahal, tanggapin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus bilang Diyos, Hari tagapagligtas ng ating buhay, mga minamahal. Amen? Meron pong 4 na reglamento ng kaligtasan, susi upang mabuksan ang pintuan at tayo makapasok sa kaharian ng langit. Unang-una ay ang pananampalataya, mga minamahal. Amen? Hebreo 11:1, ngayon ang pananampalataya ay siyang kapanatagan sa mga bagay na hinihintay, ang katunayan ng mga bagay na hindi nakikita. Hebreo 11:6, at kung walang pananampalataya ay hindi maaaring maging kalugod-lugod sa Kanya sapagkat ang lumalapit sa Diyos ay dapat sumampalatayang may Diyos at siyang tagapagbigay ganti sa mga sa Kanya'y nagsisihanap. Amen? At pagsisisi ang ikalawa, maka-Diyos na pagsisisi, pagsisihan natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan mula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito sapagkat sinasabi ng banal na kasulatan, Roma 3:10, talon sa 23, gaya ng nasusulat, walang matuwid, wala kahit isa, sapagkat ang lahat ay nangagkasala nga at hindi nakaabot sa kaluwalhatian ng Diyos. At sa unang Juan, kabanatay 1:9, kung ipinahahayag natin ang ating mga kasalanan ay tapat at banal siya na tayo patatawarin sa ating mga kasalanan at tayo lilinisin sa lahat ng ating mga kalikuan. Ang ikatlo po, ito po ay bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Kristo. Ito po ay hindi paglipat ng reliyon. Ito po ay pagsunod sa kalooban ng ating dakilang Diyos. Aklat ng Gawa 2:38, at sinabi sa kanila ni Pedro, mangagsisi kayo at mangagbautismo ang bawat isa sa inyo sa pangalan ni Yesu Kristo sa ikapagpapatawad ng inyong mga kasalanan at tatanggapin ninyo ang kaloob ng Espiritu Santo. Amen? Ang regalo, ang buhay na walang hanggan ng ating dakilang Diyos. Amen? At ang ikaapat, ang bautismo sa Espiritu Santo, ang Diyos na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Yung ating nakita kanina, habang nag-aawitan ang ating pong mga pinagpalang mga awit, amen, sila po, mga minamahal, ay umiiyak sa kagalakan. Yung iba, nanginginig na parang nakuryente ng ilang libong voltahe. Yung iba po, nagsasalita ng iba't ibang wika. Yan ang bautismo sa Espiritu Santo. Ito po ay inyong makakamtan kung kayo po ay maglilingkod sa ating dakilang Diyos. Hallelujah, hallelujah. At itaas po natin ang ating mga kamay, ipikit ang mata, at sumunod po kayo sa maiksing panalangin na aking sasambitin. O dakilang mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Kristo, maraming pong salamat, mahal na Panginoong Jesus, sa iyong banal na salita na aking napakinggan sa oras na ito. Narito po ako, mahal na Panginoong Jesus, isang taong makasalanan, nagsisisi, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking nagawang kasalanan mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Tinatanggap kita bilang Diyos, Hari, tagapagligtas ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan, hugasan ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Amen. Kami na pong mananalangin. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
O dakil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida. Marami pong salamat, mahal na Panginoon Jesus, sa mga kaluluwa na iyong inilapit mismo sa iyong banal na paanan. Narito po sila, mahal na Panginoon Jesus, kahabagan mo po sila, isulat mo po ang kanilang pangalan dyan po sa aklat ng buhay sa kalangitan. Gawin mo po silang totoong Kristiyano sa gawa at katotohanan. Iligtas mo po sila sa ng kanilang mga mahal sa buhay. Panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo na po'y dumako mga minamahal sa ating pong mga personal na pangailangan. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakil mapagpala namin Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoon Kristo. Sa unang dalangin po ng aming pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Will Estrada Almeida, mahal na Panginoon Jesus, kami dumudulog dyan sa trono ng biyaya sa kalangitan. Humihingi po kami ng kapatawaran sa lahat po ng aming pagkukulang. Kahabagan mo po kami at patawarin, ugasan, linisin ng iyong banal na dugumagos sa krus ng Kalbaryo. O malapeng Jesus, dinggin mo po, malapeng Jesus, ang lahat ng mapanalangin ng iyong mga anak, malapeng Jesus, hallelujah, kagalingan sa karamdaman, o malapeng Jesus, mga negosyo, trabaho, hallelujah, lahat mga malapeng Jesus, katatagan, karagdagan sa ang mga pananampalataya, malapeng Jesus, hallelujah, aming inaangkin, lahat ng katugunan sa aming mga panalangin sa pangalan ni Jesus, sa pangalan ni Jesus, ha, pangalan ni Jesus. Ipatong po natin ang ating kanang kamay sa ulo, kaliwang kamay, sa katawan, sa parte ng may karamdaman, hallelujah, isa-isa po nating banggitin, sambitin, palayasin natin sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, sa makapangyarihang pangalan, pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa unang dalangin ng aming pong dearly and beloved parents in the Lord, beloved Pastor Will Estrada Almeida, lahat ng mga demonyo ng karamdaman, ubusin po lagnat, trangkaso, cast out in the mighty name of Jesus, sakit sa puso, tuberculosis, diabetes, arthritis, rheuma, kidney trouble, ulcer, gallbladder, liver cancer, cast out, demonyo ng kahirapan, hallelujah, pag-aalinlangan, panlulupaypay sa pangalan ni Jesus, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, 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 hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Tayo po ay tumayo, mga minamahal. Tayo po ay tumayo. Atin po munang palakpakan ng malakas ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tayo tatalon 3 times, jump, sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Huwag magbibiro, amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. To God be the glory. Hallelujah. Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tanging sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. God bless po. Sa ating mga beloved elder, praise the Lord. Ating pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother Deo Rodriguez para po sa ating pong mga announcement. Praise the Lord. Amen, praise the Lord. God bless po, beloved Elder Alvin Reyes. Amen, praise the Lord. At tunay po na napakabuti ng ating dakilang Diyos. Minsan po ating palakpakan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tunay na napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon. Minsan naman tayo minamahal na talagang aralan, minamahal kung gaano kahalaga, minamahal na tayo manatiling magkaroon ng Espiritu ng Diyos, minamahal. Talagang isang grabing pagpapala na talagang walang kapantay, minamahal. Hallelujah, na talagang lagi nating nasayin, minamahal, sa tuwing tayo magkakatipon na laging maramdaman ng Espiritu ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya nga laging bilin ng ating beloved ordained preacher na talagang sa tuwing nagpupuri, talagang sikapin lagi. Dahil ito nga, minamahal, talagang huwag natin pighatiin, minamahal. At laging nasayin na talagang laging maramdaman upang manatilang Espiritu ng Diyos sa atin, upang ating manatiling maganap ang kalooban ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At sa ating mga regular na announcement po, amen, praise the Lord. Lagi po natin huwag kakalimutan, minamahal, na laging humayo. Hallelujah. Talagang sa ating mga minamahal na kapatiran na talagang hindi na po dumadalo, lalo na yung mga malapit sa atin, ating pong puntahan sila, minamahal. Talagang huwag po natin kalimutan yan, minamahal, na talagang ating silang pasyalan, minamahal. Dahil tunay po, minamahal, na talagang nalalapit na ang pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang kawawa naman, minamahal, kung sila maiiwan, minamahal.
Alam naman natin talagang napakahirap ang maiwan, lalo na sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Ating ipaalala muli ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon. At huwag din kakalimutan lagi na humayo din, minamahal, lalo na sa ating mga loved ones, mga ating mga pupuntahang lugar na talagang huwag nating kalimutang ibalita ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon upang talagang maging mga tinawag ng Diyos ay makalapit na, minamahal. At talagang makasama natin sila magpuri sa ating dakilang Diyos. Hallelujah. Dahil talagang napapanahon na po, talagang grabe naman minamahal. Talagang kung ating papansinin sa isang lugar po sa may dako ng Japan minamahal. Grabe, meron silang ginawang parang daig pa nung dito sa may ginaganap po sa UP minamahal, talagang sinisilibran, pinipiestahan nila minamahal. Talagang nalalapit na talagang pagbabalik ng pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay na talagang grabe ng mga malalaswa na minamahal ang grabe sa paligid. Yan ay isa sa mga tanda ng mga pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya patuloy natin pagsumikapan ang mga bagay na yan. Kaya patuloy tayong humayo, minamahal, huwag nating kalimutan, minamahal, at talagang paalalahanan ng ating mga mahal sa buhay, maging ating mga kakilala, laging nating sabihan sila, minamahal. Huwag nating panghimagudan ng mga bagay na yan dahil talagang grabe ang pagpapala din sa atin yan. Talagang hindi liko ang ating Diyos upang kalimutan ng mga bagay na ating mga ginagawa, mga ating pagpapagod. Sabi nga ng banal na kasulatan, ang ating mga ginagawang ganyan, mga paghahayo, minamahal, ay talagang grabe. Nagtatakip ng mga ating mga pagkukulang, mga pagkakamali sa ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. May praise the Lord. At talagang wag din po nating tayo regular pong dumalo, lalo na sa ating mga minamahal na kababayan, sa ating mga webcast viewers, dito po sa laging dumalo na regular, dito po sa regular na gawain, dito po sa 157 Palaming Road, Barangay Mamarlao, San Carlos City, Pangasinan. Amen, praise the Lord, dahil nagdadaos dito ng 3 beses na regular na service. At kagaya po nito, minamahal, ang ating overnight service ay nag-umpisa ng alas 9 ng Biyernes at nagtatapos ng alas 6 ng umaga. Overnight prayer po ito. At tunay talagang grabe mga pagpapala dito. Sabi nga, kapag ikaw daw ay dumadalo ng ganito, minamahal, ng overnight prayer, ang katumbas nito sa kapangyarihan ay 3 days fasting. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Kaya kung atin po nakikita, yung mga grabe, mga nabangga, pagkatapos sa overnight, nabangga ng mga kapatiran, hallelujah, talagang nabangga ng yung jeep, isang patutupo, minamahal, tumilapon yung kapatid, ngunit nagpagpag lamang, ngunit yung jeep na bumangga, UP-UP yung kanyang bumper. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay na grabe ang kapangyarihan dyan, minamahal. Kaya laging pagsumikapan na dumalo ng overnight, hallelujah. Ganon din, minamahal, sa ating, lalo na sa ating Sunday worship, ating general worship ng Sunday, minamahal. Nag-umpisa din po yan ng alas 9 ng umaga hanggang alas 4 po ng hapon. Yan po ang ating regular na worship ng Sunday. Talagang sabi nga na iba, napakahaba daw. Ngunit talagang ito'y grabe na pagpupuri sa Diyos. Sabi nga, mahabang pagpupuri, ngunit grabe naman ang pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At ganoon din, meron din tayong mga ng Wednesday service. Yan po ay dinadaos ng every Wednesday. Alauna ng hapon at nagtatapos po ng alas 5 ng hapon. Talagang patuloy na pagpapalay ng grabe pinakamamahal na Panginoon. Sabi nga ng bilin lagi ng ating beloved honorable pastor, huwag daw kalimutang dumalo 3 times a week. Maging sa ating mga Bible study, huwag kalimutan. Hallelujah. Amen, praise the Lord. Yung ating pong Bible study, amen, praise the Lord, Brother Alvin, sa Barangay Baldog, amen, praise the Lord. Sa ating Bible study every Tuesday sa may Barangay Baldog, doon sa residence ng ating Brother Alvin Reyes po, doon po dinadaos, minamahal. Kaya yung mga kapatid na malapit doon, puntahan po natin yung banal na gawain niyon at talagang kung may pagkakataon na rin, minamahal, humayo talaga, minamahal, upang lalo pagpalain yung gawain doon, minamahal. Ito'y tandaan po natin, anumang mga bagay na gawin natin, minamahal. Sabi nga, walang ibang investment na pinakamagaling, minamahal, kung hindi ang investment sa spiritual. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah.
Yung investment natin, pag tayo nag-investment mahal ng pera natin sa kung ano namang mga investment dyan, may pag-asang malugi at malaki ang chance na malugi. Ngunit yung ating investment sa espiritual, siguradong kikita tayo. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo ang pinakamatindi pa sa investment sa espiritual, manamahal? Oras-oras tayo nag-withdraw. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tayo laging nananalangin, tayo laging humihingi sa dakilang Diyos ng mga pag-iingat, mga pagpapala, mga pagpapagaling. Kaya yung mga investment natin na pagpupuri, paghahayo, pag-aayuno, yung mga investment na yan na talagang ating ibinibigay sa ating pinakamamahal na Panginoon, mas higit pa ang mga ibinibigay na tubo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. Patuloy din po nating suportahan, manamahal, yung ating TV at radio program. Huwag po nating kalimutan idaan yung 5 piso, 10 piso, dyan sa My Sisters Information. Dahil tunay po na yung mga bagay na yan, talagang malaking nagagamit ng ating dakilang Diyos, lalo na po sa mga kababayan po natin minamahal na talagang grabe ang mga hirap na kanilang dinaranas, yung mga hindi na makatulog dahil sa grabeng problema, mga karamdaman man mahal. At talagang sa hindi nasa talagang nabubuksan nila yan, at yan ay talagang lubos na pinagpapala sila ng ating pinakamamahal na Panginoon. In fact, marami sa ating mga kamamahal na kapatid dito ang talagang nasave ng dahil sa ating mga TV at radio program. Amen, praise the Lord. At tayo lagi manood sa ating TV program sa PTV8. Yan po ay dinadaos every Saturday ng gabi, 10:30 p.m. hanggang 12, minamahal. At nandyan na talagang ating panoorin niya, minamahal, dahil grabe yung mga pangangaral dyan ng ating beloved honorable pastor. Talagang makikita natin ang grabing Espiritu ng Diyos na grabing pangangaral, minamahal. Talagang mabibless at talagang makakapulot ng maraming aral, mga grabing pagpapala makukuha dyan. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At amen, praise the Lord. Sa ating mga minamahal na kapatid na may mga katanungan sa ating mga beloved sister, mga gumugulo sa isipan, nais yun ng advice. At sa ating mga beloved sisters, pwede pong pumunta dyan sa may luhuran, sa may sisters information ng ating beloved Ate Vines. Amen, praise the Lord. At ganoon din sa ating mga beloved brothers, kung meron kayong katanungan, mga gumugulo sa inyong isip, lumapit po kayo dito sa luhuran ng ating beloved ordained preacher. At handa po kayong bigyan ng payo, mga paalala. Hallelujah. At tunay po minamahal na talagang grabing mga pag-iingat. Talagang maganda rin talaga na isang gunin nyo minamahal kung ano man yung gumugulo sa inyo para ito'y mas mapangalagaan ng inyong spiritual na pamumuhay. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. At huwag natin kalilimutan. Hallelujah. Amen. Praise the Lord. Na sa amen, hallelujah. At sa ating mga minamahal na kapatiran na nais magpanalangin nga pala, amen, praise the Lord, nais magpalehans, mangyari po lamang din na tayo po'y manalangin na po dyan sa inyong kinaupuan at talagang bago pumunta dito sa harap upang paglapit nyo po rito, papatungan na lamang kayo ng kamay upang grabing pagpapalaya ng ating pinakamamahal na Panginoon. At sa mga additional pa ho na announcement, sa ating mga beloved adults choir, meron po tayong practice after ng closing prayer. At ganon din po ba, amen, praise the Lord, sa ating beloved youth choir. Amen, praise the Lord. Ay, wala po. Amen, praise the Lord. Wala daw po, minamahal. At tanging ang mga adults choir na lamang. At palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen, praise the Lord. At kung wala na po mga additional pa hong announcement, amen, praise the Lord. Tayo po'y dadako na po minamahal sa ating closing prayer, sa ating pagtatapos. At ito'y panalangin ng ating mahal na kapatid, ating beloved elder, beloved brother Rome Benitez. Amen, praise the Lord. Tayo po'y tumayo, minamahal, at magpasalamat sa tagumpay ng ating magdamagang pagpupuri, pagpapasalamat sa dakilang Diyos. Amen, praise the Lord. Amen, praise